Guys, magandang araw po sa lahat. Welcome back again po sa channel ko guys. So ngayon po guys ay naganda po tayo ng pork chop guys na apritada guys na pork chop. At meron din tayong lumpia. So binigyan po pala tayo sa kaibigan natin si Bisaya Studio ng ulo ng lechon baboy guys. So shout out na pala sa kaibigan kong si Bisaya Studio. Salamat nga pala sa binigay mong ulo ng lechon baboy. So meron din mo tayong ito guys, pipino guys o cucumber. At meron din tayong tsaka Sprite guys. Meron din po tayong ditong sausawan. So at kunting kanin guys. So, yun po guys. Nag-ugas na po ako ng kamay. At yun. Kain po tayo guys. So, guys. Medyo hindi siya crunchy kasi kaninang umaga siya binigay. Hapon ko na kinain guys. So, unang kagat guys para sa inyo. Okay guys, tinga ng lechon baboy. Sarap tong ito guys. Guys, pork chop guys, pork chop. Kaya hindi ko ma-overboard guys. Ang dami kasi. Lumpia guys. Sarap talaga ng lechon ng Pinas guys. Okay, stay nga.
lumalat ng lechon guys. Masarap tayo yung balat ng lechon. Lalo na yung crispy. Yes, balat ng lechon. Bro, tingnan ng lechon. In-oven ko siya kanina guys ng 10 minutes para maging crispy ng konti. Akala ko na pa naman okay yung oven, sira pala. Kaya nasayang yung 10 minutes na hinintay ko. Hindi pa na uminit yung oven. Tapos na yung kanin natin guys. Sarap yung timpla ng lechon na guys. So wala pala yung GF ko guys, wala pala ngayon kasi birthday niyang pamangkin niya guys.
Nandoon siya sa kanila, sa bahay nila. Pero mamaya guys, kakain naman tayo. Hindi ko kaya ito mag-isa guys, kaya mamaya guys yung tira nito gawing paksiw para masarap naman ulam mamayang gabi. Panalo, sarap guys. Sarap yung balat guys. Sasawan ko dito guys ay pinakurat guys. Ito kang pinakurat. Masarap din yung pork chop guys na apritada. Yun guys.
Yung sobra nito guys, gawin itong paksiw. Masarap to sa paksiw. So, hindi ko mauubos guys. So, yun guys. Pag hindi nito mauubos yung isang buong bolo ng lechon guys. So, mamaya guys, baka gawin namin itong paksiw guys. Masarap to sa paksiw. So, maraming salamat nga pala sa panonood at saka sa Bisaya Studio sa binibigay niya sa akin na ulo ng lechon. Maraming salamat bay. So sa mga bago lang po sa channel ko, huwag kalimutan pong mag-subscribe at i-hit na rin po yung bell button para sa another mukbang episode. So thank you guys, paalam po, thank you.